here's my favorite part, the taste test. Ito na siya yung ating laing pasta topped with lechon kawali. So, titikman natin. Sarap. Taste yung laing. Very yummy. And spicy. Here's my favorite part, the taste test with Ayan. Ayan. Titikman natin yung peach mango pie. Ayan. Ayan, papakita ko sa inyo. Good! There. Ayan. Ayan. Ito natin. Yummy. Opo. Parang. So good. Tama lang yung tamis niyan. Ang sarap. So, it's done. Bale, magpe-plating na tayo. And see you on our taste test. So, here's my favorite part, the taste test. Of course, with Ayan. Ayan. Titikman natin yung ating Vietnamese spring roll or the goicon. Goicon? Goicon. Goy means salad. Con means roll. Ayan, salad roll sa Vietnamese spring roll. Ano ba? Ganun. So, titikman natin. Ayan, pakita mo. Ayan. Diba? Ang ganda. Nakikita ba? Ayan. So, meron tayong peanut sauce. There. Ayaw mo? Dip mo dito. Try natin. Oops. Ang bango. Grabe. Sarap. Sarap niya sa sauce. So good! So, here's my favorite part. Siyempre, the taste test. So, eto yung ating no oven pan pizza. Luto natin siya sa pan lang. And, yung ginamit nating crust is bread. So, titikman na natin siya. Ayan. Ganda. Ating crust.
pizza na pizza. There. Sarap. Take note yung crust natin, bread lang. Ang sarap. Grabe. Pwede nang hindi mag-order. Gagawa na lang tayo sa ating mga bahay.